Hi guys, kain po tayo guys. So, ang kakainin natin ngayon guys is, yung ulam natin ngayon is, ayan, kinilaw. Ayan, kinilaw na isda. Ang tawag sa amin ng isda na yan mga kamaster is ano, bangsi. Tapos, meron tayo ditong hipon. Ayan. Nilagyan ng ahos, tsaka kamatis. Tapos yung kinilaw natin is merong luya tsaka sibuyas. Ayan. So, let's eat guys. Let's eat. Ayan guys, meron tayong sili. Lagyan natin ng sili. Yung ating kinilaw. Bali, 4 na sili to guys. Para masarap yung ating kain. Ayan. So tapos ako salamat sa pagkain guys ha. Kanina nag-pray na ako kanina. So ayan guys. So let's eat. Ayan, meron tayong ano dito. Ayan. Hipon. And inilaw. Sobrang anghang guys. Kinilaw. Siyempre guys, pag kumain tayo ng kinilaw na isda, is dapat meron tayong soft drinks para pang ano ba? Para pahilis. Kain na ako guys, mamaya na tayo mag-usap guys. Manghang yung kinilaw natin, manghang.
Meeting mo, nya mo na nga mo sa ko kay ako lang nga dinhi na lang. Manong ba tumato ko ba sila ko. Lagi ako lang na. Pwede ba nga? Ako na lang magkukuha na kamerayan kay na lang. Kanayo kay ko dito kung sila. Oh, lagi gini ko sa doon. Kay ako may nagpalala. Sila man sila. Ang ingay guys, maingay dito sa likod ko. Lambot sila sa may. Magina si bawa sila nga muna muni. Yung pa mga sinampay sa likod ko guys, oh. Yung mga nilaban ko kanina guys. Pagkatan dia mo ko sa bayan pagkasugat ang karagbayan. Ningo siya, ay pila wala pa. Wa pa kadang sugat. Yan ko nga awa, yan mo ko. Karon suki na kay amo. Awa ko ako na si Brian ako lang na di siya ko. Ate ko layo sa ila. Kinilaw. Yan. Ako to Brian. Minsan manifest ko wala di pagbag. Ikaw masya nga ako ko nakarga, di ako nga matakal. Dali, siya. Apel, diba? O lagi, yan, sigaw ka. Ay, ikaw tungan mo, pinalita. Pinalita. Yung kibaw mo nga, pinalita. Bukod sigaw Pira ka. ka. Ya, anong diskutan niya pagbata? Oo. Diba, siya, marino. Kung pinusan, ako yung pira. Oo. Ito kay... Bagay. Bab, Yan din na yan. alam ko ako na magpunta ka doon. Yung mga nilaban ko dyan sa likod guys. Yan o. Nakikita. Labang pa na. Waway ka ng liko. Waway ka. Meeting. Kaya sabi yun. Oo. Ito lang yung meeting na yung kama. Dili katabungan. Boy bakit? Kailangan natin kumain ng marami guys para tumaba tayo, no? Gabi lang siya. Ang ingay dito sa likod ko. Hindi nagminaw kaya. Ubang ka ni. Bukataw na mo si Alex. Balik mo na Alex. Ay, busog ako guys. Bye. Ano ba? Kulang yung kanin. Pati ka lang. Hindi niya ako sa kay karaan din sa tabi sila din. Kaya wala na dito. Ini ba ay pagbulat ko sa ingon mo ay ka. Ara wa pa man makikyo. Grabe guys, sobrang anghang. Ito, kinilaw. 4 na sili yung lagay ko. Hayaan na yung mga maingay sa likod guys. Basta importante, busog tayo. Ang anghang. Ayun guys, oh. Naubos ko yung kanin. Dito, marami yun guys. Yung kinilaw. Yan.
Tapos meron tayong soft drinks dito. Inom tayo ng soft drinks. Pagkatapos natin magkilaw, inom tayo ng soft drinks. Para matunawan. Yan. Ayan guys. Sobrang busog guys. Yes. Thank you Lord. Nakulangan ako sa kanin. Thank you Lord. Nabusog ako. Thank you sa ulam. So ayun guys, bye bye na guys. Bye bye na. Bye bye. Tapos ako kumain guys.